Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kami sih nggak kasal mo ta. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kailan mga ka? Ayun, no? Nandito na tayo. Hindi si Mami nagluluto na. Paray na rin yun. Tanman, may kalo. Hindi. Oh, maliit. Pansisig. Lante. Pwede siguro sisig to. Ay, sarap na yun. May... Ayun, no? So, nandito na tayo mga kamiskis. At sa wakas natapos din. So, medyo pagod na mga kamiskis. Natutulog na tayo. So, paano yan? Bukas na. Imbitado kayo sa birthday ni Evans. Actually, birthday rin ni birthday ko rin, kaya imbitado ko kayo. So, tara. Bukas. Mamaya na pala. Tulog na ako. Let's go! Ayun, no? Sa mga kabuskis. Dahil na nating bisita. So, naligo na rin tayo. Fresh from the farm na tayo. So, tingnan natin yung cakes ni Mami. Ito na yung mga magso-surprise kay Mami. Ayan na sila, mga pinsan ko, mga auntie ko, mga uncle ko, si Yaw. Yaw, shout out kayo! Ikin nyo eh. I-shoutout mo yung kalapak. Hi, kamu. Ang kalapak, regalo kamu. Awat ha? Please. Thanks. Apir. Sige. Halika, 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 halika. Halika, halika, dali. Dito, dito, dali. Pati camera. Ang dati camera. One eternity later.
birthday, happy birthday. Happy Birthday to you. Kami singa kasal mo ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kailan mga ka? Yeah. May ano pa kayo? Birthday, birthday tayo. Basta ang may halata. Uy, ang tatalay may ah. May basa yun. Basayo, may basayo. Happy Basayo pa. Iniidan na kayo ni. Happy. Basayo may ah. Happy. Birthday, Ma'am Norma. Oh. Sigal kayo, may sigal kilabat. Ni sa para tayo na ni Tarakay tayo ni. We are proud to have To have you as you as our boss. From your PDCP and PBCom. family. Family. May nasakaw ni Mini. Yeah, mambasa kayo eh. Happy birthday, Madam Norma. We love you from your Security Bank family. Sabi ni naman. Ngayon niya lang internet. Happy birthday, Ma'am Norma. From PBB, Philippine Business Bank. Saan niya ni? Si happy birthday at si Norms. We miss you. See you soon. Father Palakpak. Bishop Cabrera. Ngayon Cabrera. Ngayon yung talpuan. Ito. Igloyo na si Ren. Kanta. Happy birthday to you. Blow you me ah. Blow you me candle me. Sibukan nyo. Sibukan nyo. Oh, mag-wish muna kayo. Wish. Na-wish yun. Wish yun eh. Wish kayo eh. Bawat cake. Mag-wish kayo. Bawat Wish cake. you. We wish you. Wish. Simbaga ko eh. Ay, wish. Kami na sa loob yun. Magkaroon kayo ng kwan kanyo. Sana mabusog kayo. Kanyo. Yusyo. Sige la si Rin. Yusyo na si Dora. Ipin nyo na. Wish. Wish you labat. Yusyo. Sige la. Sibukan nyo la. Subukan nyo naman. May. Ay. Meron pa. Amin niya. Oh, nakalayan nyo namin. Tira ay. Tubuan ni Sige ah. Sige na ni. Dinadaan ko yung ante. Ayos pa Si Father Palakpak, interda. yung pinto siya. On. Lima radya si Ren. Oh, nimpoy da. Sige la. I-blow yo. Uy, Father Palakpaw. Oh. Di mo dyan sa kristal na ni. Kading pawita. Ang dami sa Ah, gaya mo. Maki, baka mo lang PBB. kayo magdidikit ng maki. Danita. Panitorya. Marami. Staff yo. Sige. Tamang tamtamon ako. Alimuan. On. Natin alimuanan. Ayan, gusto kayo. Bugitan si Maki. Si Maki. Anak ko yan. Kan. Kan. Kanang tayo? Sige la, ikin nyo. Naman na internet tinili, puto. Puto lili. Sige la. Yo, anong dali na yun? Masa ko eh. Ito na mami niling ko no, puto lili. Okay. Tara. Let's go. Tara na. Regalo na po. Sumbrila. Sa regalo, sobre lang. Yan. Alay kente, tawanan no. Alog ka. Ano ba yan? Pepe na. Kanan. Tatay ko Michael. Aginan ken asawa ng Tito Francis. Another one.
Bati mo si Lola. Uy, mag-message ka. Ano sabi mo? Ano po? Happy birthday. Ano sabi mo eh? Ano? Ikaw? Happy birthday po, Lola. Oh. Ikaw? Ikaw? Ano sabi mo kay Lola? Ano po? Tingin ka rito ah. Ano? Ano sabi mo? Ikaw, Uncle Jace, ano sabi mo kay Mami? Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. Anak yung manay, Uncle Jace. So mga kadiskis, nandito na sila. Kumakain na. Happy birthday, Mami. May, happy birthday. Birthday yun natin, dada ka lang bisita yun. September 15, 1981. Ito. Yeah, wante pa naman. Ken. Mami. Happy Jaya, ano ka Jaya? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ano? Hey. Hindi, yung hindi malamig. Ayan, ante pa kamay. Shout out. Ay, nasa ref. Ante Norma. Ay, nasa ano? Let's go. Mamaya na mga kabusas. Kain muna sila. Let's go. Ayun no. Mamay, happy birthday. Antoy wish you. Antoy wish you. Ma-wish kayo. Ma-wish kayo ah. Man-message kayo. Wish. Antoy wish you, Antoy. Wish you, not ang birthday yo. Wish you, Anto. Wish you ya. Hindi ko inipilay yo. Di wish you. Sampati yung rasi father. Mampasalamat kayo. May inkarga. Kasi rin, babay kila. Babay ka niya. God bless. Okay, thank you. Kanyo. Thank you. Thank you. Sa lahat ng bumati. Sa lahat ng mga bumati. Person lesson siya. Yan yung mga bumati sa inyo. Yun no, mga kabisky. Uwian na. Uwi na sila mami. Ayan, usap sila. Labay yung pasyal dyan, tabay yung... Uwian na. Isa para mo paliman ng marpanyo. Ayan. Dino si Doc. Wala yan. Paliman. Kumaharan ng bola. So natapos na ang birthday. Yeah. Sige. Dami.
na sila mami, kaya bye bye kila mami. Yeah.